Amy Marcos versus Bongbong Marcos. Apology issue. So Dad, bago mag Holy Week, nag-post ng isang apology video si Senator Amy Marcos sa kanyang FB page na kumalat sa mga news outlets. Ang sinasabi niya, nag-a-apologize siya sa kanyang tatay na hindi daw niya nabantayan ang kanyang kapatid na si Bongbong Marcos. At dahil napariwara ito at dahil marami daw humaharang sa kanya kaya hindi na daw niya nababantayan at nakakausap. At pangalawa, nag-a-apologize din siya sa mga Duterte dahil napahamak sila dahil sa mga nangyaring alliance ng mga Marcos at Duterte. Ngayon naman, maraming nagko-comment na parang napaka-passive-aggressive nung kanyang apology. Parang apology na hindi apology. Parang apology na medyo offensive na apology. Ano nakikita mo dito, Dad? Well, kasi hindi naman talaga natin maiwasan sa magkakapatid, no? O isang pamilya nagkakaroon ng mga ganyang misunderstanding o hidwaan na sinasabi natin, no? Normal 'yan, no? Kadalasan nangyayari sa mga pamilya lalo na kung ang issue diyan ay kapangyarihan o kayamanan o mga ari-arian, no? So nangyayari talaga 'yan, no? In this particular case kasi pag sinasabi mong ano ba yung dahilan, ano ba yung motibo, bakit niya nasabi to o bakit niya nagawa ito? Siguro una nga dahil kanyang nararamdaman na parang hindi siya nabibigyan ng kaukulang pansin o nabibigyan ng kaukulang pabor ng kanyang kapatid, no? So that's a possibility, no? Yun ang unang possibility doon na parang hindi siya nakakasama doon sa inner circle na sinasabi natin, yung inner circle na nakokonsulta siya sa mga dapat gawin, mga hakbang na ginagawa ng ating pangulo, ng ating pamahalaan dahil siya naman ay mas nakakatandang kapatid, dapat sana nagbibigay ng pugay sa kanya, yung kanyang nakakabatang kapatid, no? So yun ang una doon. Pangalawa, kung sasabihin naman natin kasi na nag-a-apologize, urahin natin, no, sa kanyang tatay, no? Siguro hindi naman natin pwede sabihin na meron siyang moral responsibility for that, no? Kumbaga ano lang 'yun, kumbaga spiritual responsibility maybe, but at the end of the day, pare-pareho na silang mga adult, meron na silang sapat na edad na makapag-isip at makapagdesisyon ng tama. So, hindi rin niya pwedeng sabihin na kinakailangan niya mag-apologize sa tatay niya kasi nga hindi naman niya kasalanan din 'yon, no? Kumbaga, yung tinatahak na landas ng bawat tao sa ating buhay, yan naman ginagabayan naman niya ng sarili niyang pananaw, pag-iisip at kanyang pananalig. No? So yun ang pangalawa doon. Pangatlo, kung sabihin natin nag-apologize siya halimbawa sa kila Duterte dahil sa mga nangyaring hindi maganda sa kay dating Presidente Duterte, ang issue naman niya kasi ganito lang kasimple. No? Lahat naman na nangyari sa mundong ito, sa ating buhay, kadalasan yan kamay yan ng Panginoon. No? So kung bakit nagkaroon ng ganong issue, nagkaroon ng ganong sitwasyon, hindi natin talaga matutukoy. Pero ang masasabi lang natin, simple lamang. No? Number one, hindi naman natin pwede sabihin na nailuklok si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa kung ano man ang ginawa ng ibang tao. Naluklok siya diyan kasi yun ang binigyan ng Panginoon ng basbas. No? Nakita naman natin na during that time, nung tumatakbo si Pangulong Bongbong Marcos na bilang Pangulo, nakikita naman natin na number 2, number 3 lang sa survey. No? Nagkaroon lang talaga ng pagkakataon na hindi yata nagkaroon ng magandang unawaan sa pamilya ng mga Duterte at that time, kaya hindi tumakbo si Vice President Sara Duterte bilang Pangulo. So yun ang naging mitsa, kaya biglang lumakas ang survey ni Bongbong at chance niyang manalo kasi lalo nang sumanib sa kanya si Vice President Duterte na maging kanyang Vice President. No? So lahat ng mga ito nangyari to by destiny, by fate. So hindi natin pwede sabihin na naging Pangulo ka dahil sinuportahan ka ng isang tao o tinulungan ka ng isang tao. Hindi kasi yan nasa kamay ng tao, nasa kamay yan ng Panginoon. So to say that what motivated her to say this is, of course, hindi natin pwedeng husgahan kung ano yung motivation niya. No? Pero siyempre, bilang politiko, let's be practical also. Being politiko, normal naman yun na siyempre kinakailangan mo ng mileage, kinakailangan mapansin ka ng mga tao, ng mga mamayan para maalala nila yung pangalan mo, para maalala ka nila sa susunod na halalan. Normal naman yan na ginagawa ng mga politiko. So hindi rin naman natin pwedeng kutsain si Senator Amy Marcos for saying what she said, and for doing what she did. No? Because at the end of the day, ang mga politiko parang artista rin. Kinakailangan din nilang gumawa ng mga issue para sa ganun mapansin sila, makilala sila at maalala sila. Now, going back to relationships, yun ang issue kasi dito. No? Sa relationships kasi normally kasi ano bang dahilan? Bakit nagkakaroon ng hidwaan ng isang pamilya o mga magkakapatid o magpipinsan? No? Kadalasan yan kasi tatlo yan. No? Tatlo yung babantayan dati dapat yan. Yung inggit, envy na sinasabi natin. No? Pangalawa, yung greed, yung kasakiman. Ano? Pangatlo, yung sinasabi nating pride, no? Yung pride. So yung tatlong yan ang dahilan. Yan ang madalas na dahilan bakit nag-aaway-aaway mga pamilya. I think that yung nakakalungkot kasi dito between Amy and Bongbong Marcos is naging clear na medyo public nga na may family feud or may split sila. And it's not the first time na nangyayari to dito sa Pilipinas na may family na nag-aaway-away sila for whatever reason. Kasi yung nakakalungkot nga, alam naman natin
na si Amy has been supporting Bongbong Marcos, si President Bongbong, even before he became president, even before he ran for senator. Talagang she was a very supportive sister. Yung nakikita natin at least sa media or sa mga news. But even in other Filipino families, recently, pati yung Lopez family, nagkaroon sila ng family feud na naging very public, nag-away-away sila. Yung isa pang sikat na pamilya, yung pamilya behind the Ceres bus lines, nag-away-away rin sila, siguro dahil nga dun sa kasakiman or sa greed or hindi nila alam kung paano ihiwalay or yung mga profits or yung assets ng kumpanya nila. Lately rin, may isa pa, yung Vibal Publishing House, yung Vibal family. Nag-aaway-away rin sila, nagiging public ang mga family feud na to. But that, with regards to these family feuds, with regards to even the president and his sister, with regards to the Lopez family, the Ceres family, the Vibal family, ano magiging solusyon para ma-prevent yung mga family feud na ganito? Well, yung nga sinasabi ko, una, yung sinasabi natin, yung inggit, no, yung NB. Kasi kadalasan ng source kasi ng mga away sa pamilya, yung inggit. Na may nakita niya, mas maganda yung kabuhayan mo, yung sa'yo, mas mahindi, tapos hinihinga ka ng tulong, hindi mo naman mabigyan ng todo tulong. So, nagsimula doon yung inggit na sinasabi natin. No? So, pangalawa yung sinasabi natin na greed, yung kasakiman. No? Gusto mong magkaroon ng mas marami kaysa doon sa kamag-anak mo, kapatid mo. So, isa rin yun sa mga pinag-aawayan. Pangatlo, yung sinasabi nating pride, no? Ano yung pride? Yung pride, katulad yung mga away-away na ganyan misa sa mga kumpanya, sa mga politika, sa power, no? Kasi parang yung pride na parang fried chicken ang tawag natin doon, no? Na parang nasasaktan ka kung tingin mo parang hindi nasusunod yung gusto mo o yung gusto mong mangyari, no? So, ano yung mga gamot yan? Yun ang tanong dyan, no? Of course, number one, yung kababaan ng loob. Humility pa rin, di ba? Humility is critical, kailangan mo to kababaan ng kalooban para sa ganun maiwasan yung mga away, no? Kasi normally pag parehong pride ang pinairal, talagang hindi magkakasundo yan, no? May sinasabi silang blood is thicker than water, but sometimes even blood cannot be thicker than water because nakikita natin may mga magkakamag-anak, magkakapatid na nagkamatayan na, hindi pa rin sila nagkakasundo, no? So yun ang mga issues dito. So ang pangalawa dito sinasabi natin, 'di ba, both sa kababaan ng kalooban, yung contentment, 'di ba? Yung contentment na sinasabi natin, dapat maging contented ka sa iyong katayuan kasi hindi naman lahat tayong tao ginawa pare-pareho ng Panginoon. Meron talagang mas mabibigyan ng ibang biyaya, may ibang biyaya, minsan naman iba naman yung biyaya ng kabila, no? So hindi nila kasi naintindihan, nakikita lang nila yung kapangyarihan, kayamanan, yun ang nakikita nila, yung kapangyarihan, kayamanan. Kaya yun ang kadalasan nagiging sadhi ng away, no? Sanhi ng mga away kasi nga gusto niya na mabigyan siya ng mas maraming kapangyarihan o gusto niya mabigyan ng mas maraming karangyaan o kayamanan, no? So, yun ang nagiging issue. Ngayon, maraming ganyang pamilya na nag-aaway-away, no? Kaya ang solusyon diyan, sinasabi ko, kababaan ng kalooban, una, no? So, take away the pride issue. Second, be contented. Kasi kung contented ka, then at least mas madali kang magbigay, mag-giveaway ka, no? Kasi minsan, lalo mong gusto yung isang bagay, ayaw nung kabila, lalo lang kayo magtatalo. Kaya minsan kinakailangan marunong ka rin magparaya, di ba? Kasi nga at the end of the day, lahat naman tayo mamamatay din. Wala naman tayong dadalhin sa ating libingan. So, ano bang mas mahalaga sa iyo? Yung pinagtatalunan yung kapangyarihan o kayamanan o yung iyong patutunguhan sa pagkatapos mong mailibing, no? Na patutunguhan sa ating kamatayan. So yun ang issue natin dito. Kaya sinasabi natin sa mga pamilya, normal talaga yan na nagkakaroon ng hidwaan, misunderstanding at away-away, no? Pero kung merong magkakaroon ng mababang kalooban, kahit na papaano mas madaling iresolba o lutasin yung mga ganitong hidwaan. Ngayon, Dad, yung isang issue nga na sinasabi ni Amy Marcos regarding yung apology niya sa mga Dutertes, is it fair na sasabihin natin na si President Bongbong Marcos nga ang dahilan kung bakit napahamak si President Rodrigo Duterte? Kasi sinasabi nga ni Amy Marcos, in some way, parang in-encourage niya na mag-alliance si VP Sara Duterte at si President Bongbong Marcos. And sinasabi nga niya, nag-apologize sa Duterte clan, na sinasabi niya, parang may kasalanan daw siya na dahil sa kanya, nag-ally si President Bongbong at syempre si VP Sara, umasa naman na kung kaalyado na si President Bongbong, tutulungan rin siya ni President Bongbong Marcos. Pero yung nangyari, instead of matulungan niya si VP Sara, yung kanyang kaalyado, parang napahamak pa niya ang tatay ng kanyang ally. Is it fair to say na basically Amy Marcos is saying na the president is the reason why napahamak ang kanyang kaalyado at yung friendship na tinulungan ni Senator Amy Marcos ay nagkahidwaan dahil kay President Bongbong? Well, I cannot say that, no, because that's also unfair. I will just be very objective. Kinakailangan maging objective kasi tayo sa issue ito, no. Number one issue kasi dito, ano ba yung naging sanhi? Bakit
nagkaroon ng problema si ating Pangulong Duterte at ngayon nakakulong sa Netherlands, diba? Ang una kasi, nagkaroon ng kaso laban sa kanya even before Bongbong Marcos became president. Even long time before, during the presidency of President Duterte, meron na talagang sinampang kaso laban sa kanya yung mga extrajudicial killing, no, sa ICC, sa International Criminal Court sa Netherlands, sa The Hague, no. So nandun na talaga yung kaso. It's just a question of kung dapat bang naaresto siya o hindi, di ba? So it's a matter of time also. Ibig sabihin, kahit na hindi si Bongbong Marcos ang naging presidente, halimbawa si Sara Duterte naging presidente, maaring madidelay lang yun. Pero kung buhay pa si President Duterte after her term, maaring ma-serve pa rin yun yung kanyang kaso, no? At makulong pa rin siya. So it's a question of napaikli lamang yung proseso. Kasi nga talagang may kaso na, una. Pangalawa, napakarami kasing complainant at marami ring witnesses na lumabas. Kaya siyempre kinakailangan ipaglaban niya kung tama siya o mali sa mga akusasyon na yon, di ba? So it's a question of whether that case would have proceeded if Bongbong is the president or not. That case would have proceeded kahit na hindi siya yung Pangulo. So ibig sabihin, it's also unfair to say na dapat si Bongbong Marcos ang sisihin natin sa nangyari kay President Duterte. It's just a question of time because if that case is filed there at maraming mga witnesses na nandun, talagang maisasampayan at talagang magkakaroon ng warrant of arrest. Yung ang question na lang there is kung kailan maisaserve yung warrant of arrest na yun. Pwedeng pigilan ng Pangulo kung sino man nakaupong Pangulo yung pagsaserve ng warrant of arrest. That could have been prevented but still that case will still be there. And one day when that president is no longer the president, definitely isa-serve pa na rin nila yun. Lalo na kung buhay pa si Pangulong Duterte, di ba? So yun ang issue dito, kaya nga to be objective, hindi natin kagustuhan na nangyari kay Pangulong Duterte kasi katulad sinabi natin, bawat kababayan natin na nagkakaroon ng problema sa abroad, pinaglalaban nga natin na maiuwi sa ating bayan para dito na lamang litisin at dito na lamang mag-serve ng kanyang sentensya. Ito kasi parang sinurrender pa natin. Kaya yun ang sentimento ng ating mga kababayan. In spite of the fact that we are not, kumbaga, I would say, comfortable with that kind of happening or circumstance, but what has happened has already happened. Because anyway, meron pa namang chance ang ating Pangulong Duterte na ipagtanggol yung sarili niya kung wala naman talagang sapat na ebidensya at mapapatunayan na hindi naman talaga siya nagkamali o nagkasala, mapapawalang bisa pa rin siya. Pero kung nagkaroon talaga ng mga sapat na ebidensya at nagkaroon talaga ng mga sapat na testigo at nagkaroon talaga ng sapat na batayan para siya magkaroon ng mahatulan siya sa Netherlands, then ang masasabi na lang natin, let's pray for his well-being. Let's pray that he would be able to repent and correct whatever wrong that he has done to other people. Yun naman ang issue dito. Now, talking about yung sibling relationship, no? Kasi ang sinasabi ni Senator Amy, hindi na daw siya makapasok or hindi na daw siya napapansin or nakapag-usap sa ating presidente na kanyang kapatid is maraming mga possibilities yan, ano, ang nakikita ko dyan. Ang nakikita ko, una, syempre, baka mayroon mga precipitating factors na may mga nagawa siya previously. Although, syempre, blood is thicker than water. So, eventually, baka ma-overcome naman yun. Pero ang another probable reason kung bakit hindi siya makapasok sa pakikipag-usap sa kanyang kapatid is marami ring mga naninira sa kanya kasi ganoon naman ang galawan ang naririnig natin sa mga circles of power, even City Hall, Malacanang, or Governor's Office, or any place of power. Talagang maraming mga siraan. And yung mga siraan can make a lot of fake stories privately, no, hindi lang sa public, pero in the private, that they can use a certain circumstance and blow it up and make it look like it was real. Na kumbaga nasiraan yung isang tao, parang siguro, I'm not sure, but it's a possibility na nagkasiraan, and so far hindi pa nagkakaroon ng recovery from that siraan. But in that case, assuming nagkaroon ng isang tao na siraan sa isang person in power, halimbawa isang tao na siraan sa Pangulo, isang tao na siraan sa mayor or sa governor o kung sino man yung in power na nasiraan siya, what is the right way or the positive way to recover from, assuming hindi mo alam na nasiraan ka, but you will feel the difference in behavior na nasiraan ka. So ano yung mga, for the benefit of everyone, whether your school principal or your group leader in your school, nasiraan ka sa kanya, ano yung mga tamang ways to recover from paninira, Dad? Well, sa akin, number one, stay positive. No? You should always stay positive no matter what other people say about you. Number one, stay positive. Number two, do always what is right that you can show people, kasi sinasabi natin action proves better, no? Action speaks louder than words, di ba? So you do the things that is
right? Do the things that are good, and then to prove others that whatever other people are saying about you is not correct. No? So that's number 2. And number 3, try to be present also. Try to be visible. Huwag kang magiging negative. Huwag kang magre-react negatively. Kasi pag nag-react ka negatively, lalo magiging negative yung impression sa'yo or perception sa'yo. Kasi tingnan natin, no? Sa lahat ng mga sirkulo ng mga may kapangyarihan at may mga kayamanan, talagang usong-uso yan. Hindi lang naman sa politika, kahit sa mga kumpanya, sa mga malalaking negosyo. Nakikita natin yung siraan-siraan ng mga executive, mga intriga, mga kung ano, no, false stories, mga fake mga fake news, mga fake stories para masiraan yung kapwa nila para sila yung makaangat. No? Kasi normally, sa akin, ang number 1 yan as a leader, as a manager, as a professional, always take note na pag may mga naninira sa kapwa nila, pag-ingatan nyo yung taong yun because if they can do that to others, they will also do that to you behind your back. So yun ang unang kabyat dito, yun ang isang warning sa lahat ng mga professional at sa lahat ng mga namumunot na mamahala. Pag meron kayong kasama, pinagkakatiwalaan na sa sirkulo nyo na naninira ng kapwa, ingatan nyo yung taong yun, huwag nyo paniwalaan kasi sa likod nyo sisiraan din kayo nun. So number 1. Number 2, kung ikaw naman yung nasiraan, stay positive lang. No? Gumawa ka ng mga tamang hakbang at huwag mong papatulan. Maaring for a short period of time, mawala ka sa sirkulo, pero eventually pag nakita nila na talagang maayos kang tao, action speaks louder than words. Paulit-ulit kong sinasabi yan kasi nga, whatever you do, eventually people will see what is who you really are. No? In fact, may kwento ko rin. No? Sa isang bayan, nung kapanahunan, merong dalawang magkapatid na nahuling nagnakaw ng baka. No? So nahuli sila. So nung nahuli sila during that time, during the 200 years ago, ang ginawa ng mga nakahuli sa kanila, tinatakan sila ng ST dito sa mga kanilang sa kanilang noon. No? So ang ibig sabihin ng sheep thief, no? At magnanakaw siya ng mga tupa. No? So nung panahon yun, 200 years ago sa Inglaterra. So after nahuli silang gano'n, tinatakan sila. So sila'y kinukutya ng mga tao na sila'y magnanakaw ng tupa. Yung isang kapatid, nagpatuloy sa ginagawang masama at eventually nakulong at namatay. Yung isang kapatid naman lumayo sa lugar na yon, naghanap siya ng ibang lugar at nagpanibagong buhay siya. Gumawa siya ng mabubuti, tumutulong sa simbahan, sa mga kapwang nangangailangan, mga nasa laylayan. At pagkatapos ng 20 years, yung ST na yon, tinatanong sila ng mga tao, ano bang ibig sabihin ng ST na yon? Ang sinasabi, saint siya. Isa siyang santo. So, bakit nagkaganon? Kasi nga, binago niya yung buhay niya, ginawa niya yung mga makakabuti sa lipunan, at nabago yung ang pangtingin ng tao sa kanya. It took some time, but at the end of the day, he was respected as a saint, not as a sheep thief. Hindi na nila alam na sheep thief yun. Yung pala, saint siya. Yun ang tingin nila sa kanya. So that's why, at the end of the day, sinasabi nga natin, nasa sa inyo yan. No, huwag niyo papatulan yung mga negative stories, yung mga paninira, kasi yung mga ganyang mga naninirang tao, yan yung mga walang kwentang tao. Anybody who says bad things about others, these are the people who are not worth listening to. Kaya mga kabayan, napaka-importante ng edukasyon para malaman natin kung ano yung mga naninira at ano yung mga paninira lamang sa ating mga tao kasi maraming siraan ang nangyayari sa ating lipunan, sa ating mga sirkulo, sa ating mga kumpanya, grupo, organisasyon. Nangyayari talaga to at nagkakaroon ng mga hidwaan sa mga relationships between people. So with education, you can know what is right, what is wrong, and how to stay positive to recover from those kinds of paninira. Para sa edukasyon, yan ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Ako si Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan. Mga kababayan, ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List ay para gumanda ang buhay ng bawat Pilipino. At para gumanda ang buhay ng mga Pilipino, kailangan iataas ang antas ng edukasyon sa buong Pilipinas para magkaroon tayo ng wisdom and knowledge para mas marami tayong better choices dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Lahat ng mga tao na nilikha ng ating Panginoon, merong sila tinatawag na good side at bad side. Ang hangarin namin sa Ilocano Defenders Party List ay tulungan ng bawat mamamayan na mapalawig nila ang kanilang kabutihan at masugpo nila at mabawasan nila ang kanilang kahinaan at kasamaan. Para sa ganoon, mas magkaroon tayo ng progresibo at masaganang lipunan at mas magandang kinabukasan para sa ating mga kabataan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dandang bayan.